Good afternoon everyone. Ayan naman yung tenderang Bicolana. Ayan. For today's video ay papakita ko sa inyo yung mga magagandang view dito sa aming lugar. Ayan. Talaga naman mga bato. Mga bato po dito yung mga dagat sa may banda po sa amin. Batuhan. Hindi po gaya sa ibang beach ay buhangin po yung makikita nyo. Dito ay talagang malalaking bato. Meron naman maliliit sa may bandang dulo. Sa dulo ng seawall na yan. Ayan. O, nakikita nyo po ba yung mga malalaking bato? Sobrang ganda po ng view dito sa may dagat. Kaya lagi po ako nandito sa dagat. At talaga naman nakakawala ng pagod kapag ikay pagod. Ayan. Nakakawala ng problema pansamantala pag pumupunta ka dito sa tabing dagat habang nakatingin ka sa malayo. Ayan. Nakikita nyo po yung mga bato. Talaga namang napakaganda po niyan. At dinarayo po yan para makita ng mga turista. Ayan, turista, yung mga galing sa ibang lugar po yun. Ayan, nakikita nyo po yan. Talaga namang napakaganda ng mga bato. O, dyan po kami namumulot ng mga, natatandaan ko yung bata pa ako ay namumulot kami dyan ng sihi o tuktuko na tawag sa amin, yung mga shell. Ayan. Nakikita nyo po yan. Shell po. Ipapakita ko po sa inyo yung aking mga pinsan nang sila'y magbakasyon po dito. Ay niyaya ko po talaga silang pumunta sa tabing dagat para mamasyal at makita nila yung magandang tanawin na nakikita doon sa pinakadulo ng seawall. Doon makikita ay ang bundok. Makikita mo talaga yung buong-buo na makikita mo yung bundok at yung palayan. Ayan. Bukod sa palayan, makikita mo pa yung kasi yung palayan ngayon ay mga bagong tanim. Magandang tingnan yan pag yung ang palayan ay green na. Yung talagang matataas na yung palay niya. At titingnan mo siya ay talagang napakaganda, green. Ngayon po ay ang mga bagong tanim, so hindi namin nakita. Ayan, niyaya ko nga po sila sa tabing dagat. Ayan, meron nga po mga tao din sa baba. At talaga naman pag dating ng alas 4 o alas 5 ay marami pong tambay dito sa seawall kasi talaga namang napakaganda. Ang sariwang-sariwa ang hangin. At nakakawala po talaga ng problema pansamantala. Ayan, inayaya ko nga sila dito sa baba ng dagat. Ayan yung pinsan ko at pa-picture, pa-selfie. At kukuha daw siya ng maraming picture kasama yung auntie ko. Maraming picture ang kukunin nila at ipopost naman nila. Ayan. Pa-video-video nga siya dyan, pa-emote-emote ng pinsan ko. Ayan, kaya marami siyang nakuhang picture. Talaga naman napakaganda dito, lalo na dyan. Oh, yan yung mga batong yan at napakaganda po talaga. Maraming ang gustong humingi ng ng bato dyan, kaya lang siguro pinagbawal na rin po kumuha ng mga bato dyan kasi ang gaganda po talaga. Sayang naman kung palaging kukuhain yung mga bato. Wala na pong matitirang ganda sa dagat. Kaya yan. Ayan, nakikita nyo po talagang maraming tao rin ang nakatambay. Ayan. Nung bata pa ako, wala pa yan seawall eh. Natatandaan ko ay yung nandyan pa kami nakatira sa malapit lang po talaga sa dagat yung aming bahay. Wala pa yung seawall na yan. Talagang naapa ka lang at makikita mo na yung dagat. Nasa likod lang talaga ng bahay namin ang dagat. Kaya tapos walang seawall. Kaya pag babagyo
yung alon ay natuktok na sa aming bahay. Nakakatakot. Kaya pag malakas po yung bagyo, so malakas po yung alon, umaakyat po yung alon sa may bahay namin. Nakikita namin yung malalaking bato ay nasa likod na ng bahay namin, yung malalaking bato. At umaakyat na po yung tubig, dagat sa aming bahay. Kaya sobra pong nakakatakot na ano nga kami dyan, naalis namin sa bahay namin, yung mga malalapit sa dagat ay umaalis po talaga kami dyan kasi ang lakas po ng alon. Natatandaan ko po noon nung di ko alam kung anong taon po yun, yung bata pa ako, siguro mga 7 taon ako siguro. Ayan, yung yung dagat ay umaakyat na po siya talaga. Tapos yun kalagitnaan ng bagyo ay nagsilikas po kami at nagpunta kami dun sa lola ko, sa bahay ng lola ko, na malayo-layo na rin sa dagat. Kasi nga po ay kahit malakas ang hangin ay umalis po kami. Kasi po talagang sobrang lakas ng alon. Nakakatakot. Meron nga po dyan napapadpad na minsan patay na tao, minsan kung ano-ano po yung napapadpad dyan sa tabing dagat sa sobrang lakas po ng alon. Ayan. Tapos minsan bangka na galing sa ibang lugar, patay na tao. Ayan. Minsan nga po yung may naanod po dyan na tao na meron pa siyang pangsisid sa mata. Talagang asing malaki na siya, wala nang talagang lumobo na siya. Talagang pag pinindot mo yung katawan niya ay siguro lalabas lahat ng tubig sa kanyang katawan. Sobra pong ang laki-laki po nung lumaki talaga yung tao, yung patay na tao, kasi nalunod nga po. Ang baho na rin po nung tao kasi nga inanod po dyan sa tabing dagat. Opo, di ko na po alam kung sino po yung mga kamag-anak nun. Di ko na po nakita. Ayun. Kaya po nakakatakot po yung yung dagat dito sa amin nung wala pang seawall. Ngayon po ay may seawall na po. So nawala na po yung pag-aalala namin na baka umakyat pa yung dagat sa may bahay namin. Wala na yung tutok-tok na sa tuwing may bagyo ay magigising ka at ang tubig ay nasa taas na talaga. Nagtutok-tok na sa likod ng bahay nyo yung malalaking bato. Nakakatakot po lalo kung may mga bata. Sobrang nakakabahala po yung gano'n na wala pang seawall. Kaya salamat sa proyekto ng aming barangay na nagkamero na po ng seawall po dito sa amin. Kaya ayan, okay na po at talaga namang maganda naman po talaga yung kinalabasan. Sobrang ganda. Kaya saludo po ako sa inyo na napagawa po yung seawall na yan mula napakalayo na po nung nararating ng seawall. Ang ganda na po ngayon dito. Talagang pwede nang tambayan ng mga tao. Ang ganda tingnan ng tanawin ng dagat. Napakaganda. Kahit doon sa kitang-kita mo talaga yung bundok, yung palayan sa may bandang dulo. Ewan ko kung hanggang saan pa po yun mararating yung proyekto. Kasi hanggang dulo pa daw po yan. Di ko alam kung hanggang sur. Ayan, tingnan nyo nga yung sobrang tawa ko po dyan kasi nasira yung service na bike. Kaya meron naman service yung yung pinsang kong isa, yung may e-bike naman meron naman siyang e-bike. Yung pinsan ko na bata, ayan yung service nila. Ayan po yung bundok ko. Okay po yan kung yung palayan na yan ay green na green. Yung matataas na po yung palay, talaga makikita mo ang ganda, sobrang ganda. Green na green po yung kapaligiran sa palayan. Kita yung bundok, yung palayan sa kabila naman ay dagat.
Kaya yan, oh. Willing-willing yung mga pinsan ko. Talagang babalik pa talaga sila dito. Nagpatayo po sila ng bahay dito, bahay bakasyunan para pag uwi nila dito, pag gusto nilang umuwi ay may uuwian sila. Ayan yung mga pinsan ko. Talaga namang willing-willing dito. Ayan, nagpalipas kami ng hapon dyan kasi sobrang init sa bahay. Talagang napakainit. Kaya yan, naglibang sila, nag-ikot-ikot dito sa Cebu na sobrang hangin, ang gaganda. Kaya marami po silang nakuhang picture. Ayan, naayos naman po yan. Bike na yan at nadala. Tawanan kami dyan kasi nga ay hindi kami marunong mag-ayos ng bike. At dadalhin namin yan na ganyan. Malayo-layo rin yan sa aming bahay. Lalakarin din naman pero malapit lang naman. Kaya kung gusto ditong mag-practice magmotor o mag-practice mag-drive ng car, pwedeng-pwede. Napakalawak. Ayan po yung kabundukan. Nakikita niyo po. Sobrang ganda. Malapit na pong gumabi niya. Siguro mga 5 or 6 o'clock na po yan. So, ayan na po, padilim na po siya kaya hindi nakita masyado. Ayan yung dagat, o diba po sa kaliwa, sa kanan ay may parehong may view. Sa kabila ay bundok, o palayan. Sa kabila naman ay dagat. Meron din pong kabundukan dyan sa pinakadulo ng dagat. Ayan, kitang-kita nga, ayun bundok din po yun. Sobrang ganda po dito sa lugar namin. Sa Barangay Pambuhan, talaga mawiwili ka dito sa tabing dagat. Kaya yung mga pinsan ko, mga taga Manila, ay balik-balik sila dito sa lugar namin, sa ganyan. Ganda ng tanawin na yan. No? Talagang tuwan-tuwa sila, balik-balik lang yung e-bike nila. Ayan, punta sila dun sa pinakadulo. Yung anak ko, nagbabike din. Nako, willing-willing. Diyos ko. Marunong na siya magbike. Ayan po yung magandang tanawin. Yan, pag green na po yan. Meron ng palay na matataas na po yung palay. Napakaganda tingnan. Tapos kitang-kita yung green na kabundukan. Sobrang ganda. Kaya yan, pinagmamalaki ko po yung aming barangay sa beautiful view dito sa tabing dagat namin. Ayan, inulit ko po yung aking vlog kasi nga po ay ako'y copyright sa aking in-apply na music. Ayan. Ayan, talaga namang matubig ang palayan ngayon kasi mga bagong tanim at tataniman na po pala. Ayan, ang ganda ng dagat. Sobrang nakakawili. Ayan. Ayun na po tingin. Ayan, napakaganda naman talaga. Pakinggan yung hampas ng alon. Napakasarap. Ayan yung pinsan ko. Talaga naman, pati yung isa kong pinsan. Ayun, naligo na nga. At meron din pong mga nakatambay dito. Yung auntie ko ay pa-picture-picture lang. Talaga naman marami silang nakuhang mga video at picture dito sa tabing dagat. Willing-willing po yung pinsan ko kasi selfie. Ayan. Sobrang ganda naman po talaga. Pati yung mga bato. Talagang ang ganda po. Maganda po yan i-display sa bahay o gawin po sa garden yung mga bato. Kailangan di na po yata pinahihintulutan na kunin po yung mga batong ganyan dito sa aming lugar kasi nga pwedeng masira na po yung dagat dito pag pinuha pa yung mga bato. Sayang naman yung ganda ng dagat. Kaya yan. Sobrang ganda po. Diba? Halos magkakasing laki yung mga bato. Ang ganda. Lalo na po pag mga bandang May. Napakalinaw po ng tubig niyan. Talagang marami mga tao naliligo dyan kasi sobrang linaw. Kita na po yung bato. Yan, mga bandang May kasi po summer. Malinis na malinis yung dagat. May minsan po malinis ang dagat. May minsan napakalabo naman ang dagat. Kaya yan. Ang ganda. Sobra. Meron din po sa kabilang mga nagpipicture-picture. Sa parang kabilang grupo man.
Nagpipicture-picture sila dyan. Talagang napakaganda. Doon naman sa dulo ay pumunta kami. Ayan, nagbike nga ako dyan, pati yung pinsan ko. Balik-balik kami at ngayon na naman lang ako nakapagbike. Ayan yung pinsan ko, nagbike rin. Oh, pa slow motion pa yan at i-upload na nga niya. Napaka bait niya pinsan kong yan. Ayan, bumaba nga ako dun sa dulo ng seawall. Dito ay gagawan pa yata dyan ng seawall eh. Ayan yung dulo talaga ng seawall. Wala na po dyan oh. Di ko lang alam kung tuloy pa rin yung paggawa ng seawall papunta dun sa dulo pa. Ayan, dun sa dulo naman at meron din naman doon. Siguro papuntang shore na yan. Kalsada na rin papuntang shore. Camarines Norte kami. Papunta na daw pong shore yun. Lalabas na sa shore. Ayan. Dito na yan sa dulo po. At ako'y bumaba nga. Tiningnan ko yung view dyan sa baba. At ngayon na naman lang ako nakapunta dyan. Sa lugar na yan. Ayan o. Kasama ko naman dyan si Papa. Nung sinama ko na rin dyan sa video dito. Sa kasi nga po ay kasama namin dyan si Mama saka si Papa, pati yung pinsan ko. Ayan, sila Mama yung nagaya na pumunta kami dyan. Ayan, na talaga naman napakaganda. Ayan, inulit ko po yung video ko na to kasi nga po ay ako'y copyright. Kainis, talaga naman pinaghirapan ko tapos mga copyright lang. Ayan, okay lang naman. Inulit ko na lang, nag-voice over na lang po ako para mas maganda po at walang copyright. Ayan, kita nyo po yung mga bato. Napakaganda naman talaga. Ang lalaking bato, pwede kayo mag-picture-picture dyan. Pero mas maganda siguro yung buhangin kasi talagang makakapaglakad-lakad ka. Hindi gaya dito ay pwede kang matumba. Ayan, kaya yung asawa ko ay ayaw pumunta dito kasi nga ay mabato, hindi siya pwedeng maglakad dito, talagang matutumba siya, hindi siya pwede dito. Doon lang siya sa taas, tingin-tingin lang ng mga magagandang tanawin. At diyan sa tabing dagat ay talaga namang napakasarap, napakasariwa ng hangin, sobrang hangin. Kaya, ayan, nagpunta ako dyan, nagpicture-picture din ako. Ayan. Ayan, bumaba nga yung dalawang bata. Bumaba dito sa akin at dito naman magkukulit. Ayan, napakaganda ng tanawin dito sa baba. Ayan, makikita mo talaga yung mga batuhan ng lalaking bato. Yung ibang tao ay pumupunta dito para kumuha ng shell. At pang-ulam nga naman. Ayan, ang daming shell dito. Magbungkal ka lang ng bato. May ulam ka na. Ayan. Thank you for watching everyone. Sana ay nag-enjoy kayo sa aking video. For today's video. Ayan. Dito po yan sa Pambuhan, Mercedes, Camarines Norte. Thank you for watching guys. More comment and more follow kung nagustuhan nyo po. And share na rin po sa aking video. Thank you for watching. Bye-bye.